Hello, good morning guys. Happy Monday. Kumusta ka mo dyan? Ako yung Elisarong taratambay. Iisip ng mga panibagong ideas para sa iniibo kong kanta. Bicol song na naman na nakafocus sa mga paratanong, sa mga taong nagpapagal para ikaw ang kakanon ang komunidad. Sana magustuhan nindo. Kaya lang di ko pa buo. Pero by next week, pwede nyo ma-post. Sa liwat, stay safe ka boss. Yo, magsunod kang protocols na pinapatupad sa satuya. Then magtinaragas ang payo. Ilikayan sa tuya yung mga pamilya. Asin siyempre sa diri. Stay safe. I love you guys. Mag-subscribe na lang po sa YouTube channel ko Dagos. And please follow my page. Ildefonso Jr.